Yung cameraman ko, malikot yung kamay. Hello guys. Muli na naman tayo bumabalik. May dinala yung kapitbahay ko papagawang electric fan. Testingin natin kung may continuity. Ito, i-video mo to. Yan. Wala. Ground lang ng kamay yun. Hindi mo lang na yun. Hindi mahawakan. Wala. Wala. Malambot kasi yan. Yan, wala. Wala siyang continuity. Ngayon buksan natin yung loob. Ano? Nabuksan na natin guys. Kailangan tingnan muna natin yung loob. Kinalawang na rin. Ito mga paki-shafting niya. Pati yung machine. Kinalawang na. Ngayon, dito sa line ng makina, testerin muna natin itong cord niya. Baka ito naman ang may problema. Ayan. Ang cord nga guys, walang continuity. Meron tong blue, yung brown ang wala. Dito sa makina, testingin natin. Ito, light. Tapos yung speed. Meron. So, ibig sabihin guys, yung cord ang sira. Ito. Saksakan niya. Tapos, lilinisan ko na rin to para minsanan na pag binalik. Kalawang. Kanino to? Pati yung bushing, linisan na rin natin. Tingnan natin yung spacer niya sa mga naiwan. Next, ito yung bushing. Ayan. Butas na yan. Kalimutin lang natin yan guys. Oh, grabe. Dumi. Since nalinis na natin, ito bumili ako ng bago kong langis. Kasi yung langis ko rito, kailan ko lang nakita na wala na naman. Lalagyan ko lang siya ng butas na maliit guys, para hindi naman nasasayang. Yan. Stop mo muna yan. Yan na siya. Para hindi siya nasasayang pag nataob, hindi tatapon yung karga ng langis nyo. Ayan. Paano natin guys, kasi may continuity naman yung makina niya, yung cord niya lang ang sira. CA cord. Look, naglag pa.
Maganda electric pa niya yan eh, mainit. Okay, pitong ko na. Tapos pupukin lang po ito, news. North, East, Southwest. Ayan. Okay na. Maluwang ngayon, kailangan natin ng cord. Cord. Ito. Testing din natin kung buo. Bago natin connect. Please. Ayan. Pagdikitin natin. Saka natin kunin yung continuity niya. Ito, paka-check natin yung continuity. Ayan, meron. Ayan, set na natin. Testingin kung aandar. Set natin yung switch sa zero center. Ito natin siya, station. Ganda. Ayan, wow. Wow. Delikado pa. Okay, mandar na guys. I-assemble ko na lang. Lalagyan natin ng electrical tape yung mga nabuksang wire. Basta sa live. Make sure na naka-unplug guys ha. Walang capacitor. May dati na kasi gumawa daw dito guys sa paniating drilling to eh. Kapitbahay namin sa anak niya. Ngayon eh dinala naman sa akin na ayaw na naman daw manda. Sira pa na yung plug. Ipit natin yun. Ngayon, ito na ilagay natin sa oscillation niya. Ito pwede niya sa kanin. Ay, basta isa. Para naglas naman na ito isa.
merong lalagyan yung pan. Saksakan. Tingnan natin. Tapos, natin ang butas. Yun. Speed. Selector. Oscillation. Control. Tapos, yung cover. Nagpo-produce din pala kami ng mushroom. Marami na kami na ani dyan. May mga 3 kilo na. Ladong na simulan. Kaya titingnan po natin yung lakas ng makina kung kaya nga paikutin ngayon to na mayroon tayo nakalagay na blade or MC. Saka din pinunta na. Hindi naman natin sinasadya. Andar yung pan natin kapatid. Ang cameraman ko, malikot yung kamay. Ayan. Testing naman ng atin. Ngayon, ang final testing. Ayan. Saksak ko na po. Ayun.